Si Robby, tumakas. Halugugin nyo! Di pwede mo na ibabaya! Sana po sumagot na po si Daddy. Para po makaalis na po dito. Ano kasing klaseng tao yan? Gatong kumuha ng lamang loob. Hindi pa huli ang lahat. Talaga hindi ako pwedeng mawala ng pag-asa. Ano ba kasi nakatakas yung bata? Nanap ko lang po yung cellphone ko. Cellphone pala. Binabantayan ni Linda ang anak mo. Binabantayan? Eh, bakit hindi makahinga? Tapos ngayon, alam pa ni Lester yung nangyari kay Robby. Eh, di ba kakadagdag yun sa mga alalahanin niya? Kasalanan ko naman talaga, anak. Sobrang dami ko lang talagang iniisip. Makakapante lang ako pag umuwi ka na dito. Uuwi lang po ako kapag alam kong wala na akong magagawa dito para kay Robby. Hello? Daddy, Robby, nasan ka? papunta po kami dito. May nakita po kaming sign. West Lumapay. West Dumapay? Huli ka! Robby! Akala mo ba hindi ko napapansin yun? Matagal ko nang alam, mainit talaga ang dugo mo kay Linda. Ikaw, ma. Akala mo ba hindi ko napapansin? Kung gano'n mo siya kampihan? She gives her opinion, you pay attention, she opens her mouth, you listen like a doting mother. Alam mo, dapat nga nakikita mo ang sarili mo sa salamin para makita mo kung gano'n ka kaingat na hindi siya masaktan. Samantalang ako, you don't mince your words, wala kang pakialam kahit masaktan ako. Ay, hindi totoo yan! O sige raw, oo, sige. Naging mahigpit nga ako sa'yo para maabot mo ang pangarap mo. Magiging doktor ka ba if I did not push you to do your best? Yes. Yes, ma. By making me feel na lagi akong talunan. By making me feel na lahat ng ginagawa ko mali. You know what you make me feel, ma? I'm never enough. Ilang oras ba dito yung West Dumapay? 5 oras ang travel time. Lapit na sa Maynila. Lawak-lawak ng lugar na yun ah. Paano natin nahanapin si Robby doon? Ano to, tsambahan? E paano kung wala na sila doon? Kalagang importante makarating tayo doon. Sasabihin mo pa kay Celine. Para lang alam niya. Suot ang cellphone mo. Opo, pero hindi ko alam na nakuha niya. Hindi ko lang namalayan. Kung nakatawag yung bata. Hindi naman siguro niya nasabi kung nasan siya mismo. Wala siyang alam sa kinaroroonan niya. Hindi niya alam kung lugar na to, kaya imposible. Oo nga naman. Mahali ba ni Robby kung saan lugar ito, di ba? Opo, opo. Hindi mo naman sinabi kung anong probinsya to. Ay, hindi pa talaga, boss. Wala pa akong sinasabi sa bata. Yan. Tama yan. Huwag kang magsasalita, ha? Dahil hindi ka na talaga makapagsalita. Amelia, you have to stop comparing yourself to Linda. Don't forget, malaki ang utang na loob ko sa kanya. Mas malaki ang utang na loob niya sa atin. Dahil umasa siya at ang buong pamilya niya sa pamilya natin. And remember, ma, bata pa lang kami ni Linda, driver mo na yung tatay niya. At nung namatay ang tatay niya, pinag-aral mo siya, ginastusan. Sana nga, inampun mo na lang siya. Nung na-aksidente ako, nabagok ang ulo ko. I was alone. Dahil niliyasan mo ako, hindi ba? At sinong sumaklolo sa akin? Si Linda. Kung hindi dahil sa kanya, siguro patay na ako ngayon. And you know, I've been sorry about that. At siguro naman, ma, nakabawi na ako. Amelia, you have to accept the fact na parang anak ko na si Linda. Kaya tratuhin mo siya ng parang kapatid. Mahal niya ang ating pamilya. O sige, kung talagang tinatrato natin siya bilang pamilya,
ba't hindi natin aminin sa kanyang sikreto natin? Kung talagang mahal niya ang pamilya natin, siguro maiintindihan niya yung negosyo natin. Siguro maiintindihan niya, papatayin natin ang apo niya para kay Lester. Oh. But don't get me wrong, Ma. Yan ako galit kay Linda. Nagsiselos. Ayoko sa kanilang dalawa ni Celine na manatili sa pamilya natin dahil isang pagkakamali lang natin at baka madiskubre nila ang sikreto natin. They need to be out. Habang kinakalaban mo sila, lalo silang nagdududa. Kaya while I am still alive, I will make sure pakikisamahan mo si Linda. Hello? Nakausap mo na si Robbie? Pupuntahan na namin siya ngayon. Saan, Eman? Sasama ako! Sasama ako! Saan kayo pupunta? Celine, hindi na. Ano? Celine, tumawag ako sa'yo para ipaalam na tumawag sa akin yung anak natin. Para alam mong buhay siya. Kami na munang bahala dito. Huwag ka na munang sumama. Hindi, Eman! Sabihin mo sa akin, nasan si Robbie? Nasaan ang anak ko? Sorry, Celine. Eman! Hello, Eman! Anton, ano? May nakausap ka ba? May tumawag ba sa'yo? Siling tatawag sila pag may palita na. Gusto mo i-check ko kung nag-report sila sa polis? Hindi nga. Di ba nga hindi na nagtitiwala si Eman sa mga pulis? Eh, kaya nga umuwi na tayo ng Manila, Celine. Doon, marami tayong koleksyon. Marami tutulong sa atin doon. Kakadating na ng report galing sa Rosales Provincial Police. Kumpirmado na suspendido si Sergeant Paragas. Minahanap na ng matibay na ebidensya. Kasabot nga siya ng sindikato. Ongoing pa rin, sir, investigation, pero nasuspend siya due to negligence of duty. Naagawan siya ng baril at patay ang 2 suspects na hawak na natin. Kung ako sa head ng Rosales Police, hindi lang yun ang ikakaso ko sa kanya. Pasalamat siya, suspended doon lang siya. Kung di ako nagkakamali, hindi ito ang unang beses na directly involved si Paragas sa isang kaso. Yes, sir. Kailangan niyong mas tutukan si Paragas. Huwag niyong tigilan hanggat hindi niyo nalalaman ang katotohanan. Yes, sir. Thank you, Major Francisco. General, meron na akong mga tauhan na katutok kay Paragas, pero sa ngayon wala pa siya kahina-hinalang kilos. Madalas nasa bahay lang siya. Pero ang sabi mo, tumanggap siya ng suhol dati. Sa isang sindikato rin. Yes, sir, pero hindi yun napatunayan. Na-absuelto siya sa kaso. But the red flags are there, Gabo. Sigurado ako, may koneksyon si Paragas sa sindikatong hinahanap natin. Yes, General. But like you said, kailangan pa natin ng mas solid na ebidensya laban sa kanya. This case is top priority, Colonel Manzano. If you need further assistance or additional reinforcement, sabi lang kayo, maraming buhay ang nasa panganib hanggat hindi natin nahuhuli ang sindikatong ito. Maraming buhay ng mga presenteng bata. We need to put an end to this syndicate before it's too late. I understand, sir. Just keep me posted, Colonel Manzano. I will, sir. Finally. Kanina pa tayo hinihintay ni LJ. I'm sorry. First day ng anak natin. Pwede bang kalimutan mo na ang trabaho? Kahit sandali lang. Yeah, yes. Let's go. Come on. Okay na po siya ba? Yeah, he'll be fine.
ng tawad sa nangyari. Sorry din. Sana naiintindihan mo kung ba't ako nagalit. Tama ka naman. Tama ka naman. Dapat talaga tumututok ako kay Lester kasi kailangan siguraduhin kung maayos ang kondisyon niya. Hindi na mauulit. Thank you, too. Thank you for treating Lester as a family. Happy birthday, son. Hindi sana siya kinuha sa atin. 10 years old na siya ngayon. May 5th grader na tayo. I can just see the two of you together. Doing boy stuff. You teaching him how to be a man. Responsible. Dignified. Tagapagtanggol ng mga naapi. Lumalaban sa kriminal. Han? Han? Are you okay? Yeah, I'm okay. What's wrong? Let's just go. Are you sure? I'm sure. Let's go. No. Punta tayo kay Amelia. Come on, Hindi na let's kailangan. go. Han, please. Let's go. Mahal ko si Lester. Parang pagmamahal ko kay Robbie. Wala naman akong ibang dasal kung hindi talagang gumaling na si Lester eh. Tapos, mabalik na si Robbie dito sa atin. Sana. Brad, ba't naman nila dadalhin sa West Dumapay si Robbie? Dahil may kuta sila doon. Paano naman natin mahahanap yun? Gumawa ng paraan si Robbie para tawagan tayo, kaya gagawa rin tayo ng paraan para mahanap siya. Wala na akong pakialam kung hahalugugin natin lahat ng kalye, lahat ng barangay, lahat ng bahay doon. Pero mahahanap natin si Robbie. Marcelo. May update na ako. Ano? Track down ko na kung sino may-ari ng abandoned laboratory. Paano? Akala ko ba burado na yun? Tumawag ako sa connection natin sa Rosales. Marcelo, huwag mo munang i-disclose kahit kaninong impormasyon na to. Sino yung may-ari ng lab? Hindi kayo maniniwala sa sasabihin ko. Isa siyang kilalang doktor ng Charity Works and Foundations. Prominente, respetado. Kaya hindi mo isipin na kasangkot siya sa ganitong sindikato. Kanina ko pa kayo tinatawagan. Bakit? Anong balita? Natawagan ni Robbie si Eman. Nasabi niya na sa West Dumapay siya dinala. Ma, kailangan natin mapigilan si Eman bago niyo mahanap yung farm. Sa panahon ngayon, mahirap itago ang mga bagay na ganito, Amelia. I sense that worries eating you up, Mr. Clifford. Yung mga kumakalat na balita, konektado ang negosyo ng pamilya mo dyan, di ba? Negosyo. Is that how you want to call it? Pero alam mo, sa pamilya namin, at sa lahat ng pamilyang natulungan namin all these years, they prefer to call the farm an institution. An institution with the goal of helping others, saving, extending lives, giving hope to the world when the world says there's no hope. But I don't want to be a part of this anymore, Amelia. Kailangan ko pa bang ipaalala sa'yo? Once you're in, there's no way out. If you are worried about my investments,
Wala akong balak i-pull out yun. The money is all yours. I just want to keep my reputation intact. The reputation of an entire business empire is riding on my shoulders. Ayokong madamay, ayokong masira yung pangalan ko. Yun lang ba talaga ang kinatatakot mo? Ang reputasyon mo? Hindi ba dapat mas matakot ka sa buhay ng pamilya mo? She's gonna be okay. She's suffering some external chest pain under the left side of her mid-clavicular region. Dok, ligtas ni anak ko. I will. Stable na ang condition ng anak mo. But given her symptoms and the warning signs, idagdag pa natin ang history ng pamilya mo sa puso, and not to mention her unhealthy lifestyle. There's already a cause for alarm. Magkakaroon siya ng problema sa puso. I know. Sakit sa puso rin ang kinamatay ng kapatid ko. Eventually, she might need a transplant. Yun kung makakahanap tayo ng donor na compatible sa kanya. Please, Doktora. Ayoko mawala rin sa akin ang anak ko. There is an option. Masisiguro ko na makakakita ka ng donor. But it comes with a hefty price. Ano? Kahit anong paraan. Kahit magkano. Please. Please save my daughter. We have the farm. The farm is where we house children. Inaalagaan namin silang mabuti. Sinisigurado na hindi magkakasakit at hindi magkakaroon ng sakit. We make sure that they have the best of health. Doon manggagaling ang donor. When you get a donor, you sponsor them. And when you sponsor them, you provide the money, the resources, and the protection para mapangalagaan namin ng mabuti ang mga bata. And when you become our sponsor, you become our business partner. When you become our business partner, you give the institution the finance and the protection. Kahit matapos na ang transplant. And may I remind you, and I hope you remember, Mr. Ricafort, this is a lifelong commitment. May kamatch bang anak ko? I've actually checked. Napakaswerte talaga ng anak mo. Pero papatay kayo ng bata para mabuhay lang siya. Oras ang kalaman natin. Unless may naiisip kang ibang paraan. For now, that's the only option I can offer. Naiintindihan ko ang concerns mo, Mr. Ricafort. Sa negosyo namin, is that how you call it? Pero, let me just remind you, mas matimbang ba ang consequences na masira ang mabango mong pangalan kumpara sa buhay ng anak mo? We extended the life of your daughter, but that's not a guarantee that she'll live long. Her heart can fail. And eventually, she might need another transplant. Another donor. And let me remind you, hindi lang ang daughter mo ang may kailangan sa farm. You sponsored another child na kamatch ng asawa mo, di ba? Ngayon, tingnan natin ang senaryo. Paano kung sabihin nila na kailangan nila ng donor at wala kang maibigay dahil worried ka sa reputasyon mo? Do you think you'll ever be able to forgive yourself? Sa mga nangyayari ngayon, sa mga balitang kumakalat, malaki yung posibilidad na mahuli tayo. Mr. Ricafort, you worry too much. Hindi lang ikaw ang business partner namin na influential. We have a lot of friends in high places. Protektado tayo. Maraming salamat at pumayag ka na umuwi na tayo. Magtiwala ka lang sa akin, Celine. Mas makakakilos tayo sa Maynila. Mas marami tayong mahihinga ng tulong doon. Pinagpapasalamat ko lang buhay si Robbie. Yun ang pinanghahawakan ko ngayon. Celine, makakasama natin ulit si Robbie.
Anton, ayoko tayong maubusan ng oras. Kung talagang wala na dito si Robbie, gusto kong malaman kung nasan siya. Kailangan kong makausap yung kaibigan ni Ate Amelia na tumutulong sa kaso ni Robbie. Gusto kong malaman kung sino pa yung mga pwede nating malapitan, kung ano pa mga pwede nating gawin. Buhay ang anak ko, kaya dapat mas lalo tayong kumilos ngayon. Dapat mahanap na natin siya. Sige na, kaya ko na mag-empake dito. Mag-empake ka na rin para makaalis na tayo. Sige, antayin kita sa labas. Ang bawat simula ay siya rin. Alam ko, hindi ka pababayaan ng Diyos, anak. Maraming beses na akong umiyak at natakot para sa'yo. Pero sa bawat patak ng luha ko, bumabangon ako ng mas matatag, mas matapang. Para sa'yo, anak. Para sa'yo. Patuloy akong lalaban. Dahil alam ko lumalaban ka din para sa amin. Magpakatatag ka, anak. Dahil hindi pa huli ang lahat. Hahanapin kita. Kahit sa ang impyerno, kahit ilang demonyo, haharapin ko ang mga gumawa nito sa'yo. At pagdating ng araw na yon, wala silang makikitang luha o awa sa akin. Ngayong Biyernes. Pag sumapit ka ulit at nahanap kayo ni Emma, ikaw ang parurusahan ko. Sinong kausap mo, Anton? Kailangan natin unahin yung doktor para makakuha tayo ng impormasyon. Siya magdadala sa atin kay Robbie. Ang kasinungalingan. Sir, Doc Gomez! kayo dito? Alam ko nandito mo kayo! May hangganan. Haharapin ko ang mga gumawa nito sa'yo. Wala silang makikitang luha o awa sa akin. Walang hanggang paalam.